Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito po ako sa Barangay Boyo, dito sa bayan ng Guwa. So medyo tanghali na ako nakarating dito, although talagang naparaan lang naman ako dito kasi may nag-invite sa akin sa isang farm diyan sa Pinaglabanan. Kaya lang hindi ko marating yung lugar dahil dadaan siya ng mga niyugan. So hindi pa ako masyadong marunong mag-motor. Baka sumimplang lang yung motor ko dun sa mga damuhan at madulas saka basa yung daan. Siyempre hindi pa gumagaling yung paa ko kaya medyo paika-ika ako sa paglalakad. So dito naman kaprom isa ipapakita ko sa inyong garden ay napaka-cozy at parang nasa old house. Then kakaiba yung garden setting nila at marami siyang mga rare na halaman. So hindi nga halata sa baba kung mayroon magandang garden dito kasi ang nakita ko sa baba sa labas ng kanyang garden yung mga santans, yung mga flowering santans. Kaya sabi ko parang maganda yung garden dito kaya trinay ko na mag-approach at kumatok dito sa may-ari ng garden. So ang may-ari po ay isang teacher dito sa Guwa, sa Guwa Central School. So ay magpakilala ni Sir. So basta isa po siyang teacher at mahihain po siya at busy raw po siya. So ayun, kaya ako na lang mag-isa dito sa garden ni Sir at ipapakita ko sa inyo yung magagandang halaman dito ng mga collection ni Sir. So tara kapromdi at pasyalan natin yung mga halaman ni Sir dito sa Barangay Buyo, Guwa, Camarines Sur. So ayun mga kapromdi yung mga halaman na makikita dito sa labas ng kanilang bakuran, sa mismong gilid ng kalsada. Ayan makikita yung napakagandang mga flowering na santans, makukulay at napakaganda sa mata. Napakaliwanag. May mga bigonya rin sila dito sa labas. Buyo yung ninanganga. Ayan. Napakahaba ng kanilang garden dito sa labas. Same sa loob din, ganun din kahaba. Ayan, meron napakagandang colorful na crouton sa itaas at kasama yung yucca plants. Marami rin silang gabi dito sa mismong waterway o sa kanal. Ayan, napaka-ganda ng mga pagkatubo. Ayan, meron silang mayana saka bigonya. Siyempre, agaw iksi na yung yellow bell na flowers kasi napakaliwanag niyang dating niya. At ito naman yung copper plants, isa sa pinaka-paborito kong halaman, copper plant. Ayan, napakaraming bigonya dito sa dulo ng kanilang garden. Ayan, sa kanal makikita yung napakaraming matataba na mga gabi. Yan din yung ginagawan laing mga kapromdi. So yung mga bulaklak dito, yun ang nakakatawag ng pansin dito kasi maganda sa mata, napakaliwanag. Ito naman yung pasukan ng kanilang garahe. Sa ground may mga parang plants din na mga flowering plants. At syempre bago pumasok sa kanilang garden, makikita dito yung bromeliads na pula. May ferns na katabi. At syempre yung giant ferns, birdnest ferns.
Mayroon din mga bromeliads dito sa kanan. Napakaraming halaman at talagang napapawawa ako pag tumitingin ako sa mga halaman nila. Ayan, marami silang bromeliads. Cucharita na variegated. May mga bromeliads na ordinary lang. At syempre may orchid. At yung plants na nilalagay sa damit kapag may occasion. Ayan, ang gandang tingnan. Hindi ko alam kung paano magtanim yan. Magkatabi naman yung Monaca plants at Picara plant. Sa ibaba, maraming iba't ibang uri ng mga halaman at syempre meron din silang oliva plants. I think matagal na rin itong oliva plants na ito kasi matagal siyang lumaki. Then, ayan. Ang sarap talagang panoorin yung mga halaman nila kapromdi kasi napakarami at parang very natural lang yung dating nila. Mga pinaghalo-halo ka parang from this style din yung pagka-garden nila, pero dito kasi sobrang daming halaman at napakalawak ng garden, hindi katulad ng garden ni Certified From D. Ayan, mayroon silang variegated na bamboo, may mga bigonya rin nakatabi. Ayan, flowering begonia. Native begonia lang yung kapromdi, saka meron siyang elephant ear sa likod. Ayan. Mga philodendron sa ilalim or syngonium. Mga ephesia naman na nakabitin sa maliit na puno na parang balite. Ayan, mga yucca plant at bromeliads. Mayroon din silang napakagandang gumamela dito. Mayroon din ako niya sa kubo. At syempre, pinuputol ko kasi sobrang laki na. Ayan, mga bromeliads at aglonema. Variegated hibiscus. Yung dahon niya binabahayan ng mga uod. Siguro dahil sa mainit tapos biglang uulan. So yung mga uod nagbabahay sa dahon ng hibiscus. Ayan, maganda talaga yung yellow bell plants kasi sa kanyang mga bulaklak nagbibigay saya sa garden. Siyempre kapromdi, nung nandun ako sa pasukan pa lang ng garden, natatanaw ko na itong garden table na mayroon napakataas na kahoy. So ayan, napakataas ng kanilang amhi. Ibang klase rin itong gumamela nila kapromdi. Napakaganda ng kulay at syempre yung style niya. Although nakakita ni rin naman ako niyan, pero talagang maganda siyang tingnan. Ayan, may nakita kong paro-paro kapromdi. Napakaganda niya. Blue-green yung kulay niya, so parang plastic lang, pero gumagalaw siya. So, tingnan natin po, i-focus natin.
Ayun. Oh. Ayan. Gumalaw din. Wow. Ang ganda talaga ng yellow bell sa garden. So yan ang bahay dito, industrial design, napapaligiran ng mga malalagong halaman at ito yung akalay-pa na halaman. Magandang tingnan din at syempre yung mayroon akong nakitang maputing halaman doon. Ito rin yung Zeus plant, madaling lumaki yan, madaling lumago at syempre yung mga variegated na peace lily dito sa tabi ng Zeus plant. Daming bulaklak. So, ayun ka-farm di yung akalay pa, maraming iba't ibang klaseng kulay yung kanyang dahon, parang bulaklak na rin. Meron orange, pink, light pink, white, so iba't ibang kulay. So, nung nasa baba ko, ka-farm di pagdaan ko ng kalsada, ang nakita ko kagad na halaman dito yung alibangbang plants na kulay puti. Yung, kasi ang liwa-liwanag yung tingnan doon sa baba, kaya sabi ko, gusto ko siyang makita, kaya yun, pumunta ako dito. Din ayan, meron silang manjola, giant manjola, saka mga pilod din na gumagapang sa puno. So ayan, sa ilalim ng alibangbang plants, meron silang lindini, philodendron, gloriosum, prince of orange, barley max na green, mayroon din isang dahon na nagva-variegate, saka yung mga hulan begonia. Napakaraming hulan begonia dito ka-from di na collection hanggang sa likod ng bahay. And gloriosum. Fishbone, calathea, hydrangeas, bird nest. So, ayan yung setting ng kanilang plant dito. At syempre, nakaka-refresh din yung makikita mo yung mga saging sa likod, para ka talagang nasa bukid. So, dito naman sa puno na, ito na maliit na puno, meron silang Philodendron Brazil. Yung malaki pang parang coconut na dahon, hindi ko alam yan. Pero I think Philodendron siya. Then, mga collection niya na orchids. So, yung orchids na ito parang ito yung namumulaklak na malaking bulaklak na orchids. Maganda siya. Ayan, mga collection nila ng orchids, iba't ibang klaseng variety. Hindi rin familiar sa akin yung mga orchids na yun, kaya hindi ko masabi yung mga pangalan. So, meron sila mga puto sa ibaba, saka mga peace lily, arrowroot, or calathea arrowroot. Ang ganda naman ng kanilang garden dito, napakalawak. Mayroon silang giant philodendron, saka philodendron dark lord, saka I think pedatum itong gumagapang sa kanilang dingding ng bahay. Sa baba mayroon na birkin. Ayan, lawak ng garden. Siyempre, nandito pa rin sa ilalim ng plants na puti. Meron sila ditong calathea, tricolor calathea, aglonema, fortune plants, birkin. Saka meron silang walachi, aglonema, mga hulan begonia. Ayan, napakaraming mga begonia dito ka-from di. Parang isang, yung isa parang ano rin yun, ring of fire.
ito kaprimdi yung the best part ng kanilang garden, very refreshing. At syempre napakagandang tingnan. Ayan, may mga malalaking dahon, parang maladahon ng saging yung dahon ng Calathea lutea. Napakataba, malulusog masyado. Mayroon silang ayong cactus, Philodendron Dark Lord. At syempre talagang magandang tingnan yung Calathea lutea kasi ang lalaki ng kanilang dahon. Then sa ilalim ng Calathea lutea, mayroon silang mga ephesia. At syempre mga Calathea rin na maliliit. Wave of Love, Philodendron, rare na Philodendron. Aglonema nasa baba. At yung mga favorite na mga nagko-collect ng aglonema yung Black Sumatra. So alam nyo kapramdi, gusto ko yung setting na ganyan, yung may mga parang may mga dahon na nahuhulog. Pag nakikita ko kasi sa mga American movie, parang napakagandang tingnan. Ayan. So ayan, ayan gustong gusto kong tingnan sa mga garden na parang may mga dahon-dahon na nagkalat. But syempre nililinis nila yung kapramdi, hindi naman nila inahayaan na magkalat yung dahon. Katulad nito sa harap na mismo ng kanilang bahay. Pero dun sa may garden table na gustong gusto ko yung dating doon at napakaganda ng pagka-sitting. Ayan, napakalaki ng kanilang garden. Dito na mismo ito sa pinakaharap ng kanilang bahay. At dito sa loob ng parang nasa sa terrace, mayroon ditong napakalaking Monstera deliciosa. Parang malabilao na yung dahon. Saka yung pedally fig na tree. Yan, taba ng Monstera deliciosa, napaka nito, lush. Sa ilalim mayroong cardboard plants, saka mga hulan begonia. Siyempre may mga halong native na begonia rin yan sa nakahalo yan sa mga hulan begonia na yan. But yung yung cardboard na pakataba ng kanilang mga dahon. So ayan yung mga begonias dito kapramdi, may kasama rin siya mga Calathea, Aglonema. Wow. Ang taba. Meron din siyang Husebono plants. Paraiso verde na plants at velite plants. So, isa sa pinakamahal na halaman dati kapramdi yung velite, mga aglonema plants, Calathea. Ay, mix na sila dito sa mismong terrace ng kanilang bahay. Bago naman pumasok kapramdi, nandito yung mga ferns. Alagang-alaga yata talaga nila to. Tapos yung Philodendron Brazil, begonias, cobra ferns. Tapos yung ito kapramdi fat belly na Philodendron. Rare ito kapramdi at bihirang-bihira akong makakita ng ganitong Philodendron kahit sa mga garden center. Din yung mga begonia kapramdi, yung maitim na yung makulay na itim. Ayan yung Dark Lord na begonia. Napaka-healthy ng mga halaman dito.
duckfit plant, nasa ilalim ng Monstera deliciosa. Maganda rin siyang tingnan at napakalash. Ito rin yung wave of love dito sa harapan ng kanilang bahay. Paglabas ng pinto. So diyan tumutubo yung mga seeds na itinatanim ng wave of love. So hindi pa masyadong magulang yung bulaklak. Kaya pa wala pa mga lumalabas na seeds. So, ayan ka-PROMD ang garden dito sa Barangay Boyo ng isang teacher.